Unleaded daw ang pinasalin dito, pero ganito ang kulay. Parang Ursus. Yung pamparegla. Nasa Montalban na tayo. Yan, okay guys. Tapos guys, nalinisan na natin yung... Hey guys, welcome back to our channel. Ayan si Madam. Say hi, Madam. Ito nga ang naging problema. Nakita na natin yung fuel niya. Unleaded daw ang pinasalin dito, pero ganito ang kulay. Parang Ursus. Yung pamparegla. Ito yung text. Malamig-lamig, pero parang may halo siya. Hindi ko malaman kung anong halo niya eh. May itim-itim. Hindi pa na din dati sa pula. Hindi ko sure. Dahil dati daw naman, nung nag-ano sila, nag-overhaul, kumuha sila pang hugas, kulay green daw naman. Bago lang yan. Napasalin dyan. Yan, bumibili sila sir ng panibagong ano, pump fuel natin, gasolina. Bago tayo syempre mag-rely sa ibang parts, make sure na maayos ang fuel natin, make sure na may supply, then okay. Syempre di biro magpapalit ng mga pyesa, kaya nakita lang na Madam yung ating post sa sa Facebook at sa YouTube. Napapanood niyo yung mga vlog natin. Yeah. Nandito tayo sa Santa Rosa, Laguna. Ayan si driver mechanic. Ayan, napakalupit. Hinihintay lang natin. Okay na yan kuya. Then malalaman natin kung anong magiging resulta. Pakita ko sa inyo. Yeah, okay guys, nasalinan na natin ng panibagong gasolina. Sir, kasama sa vlog Okay lang. Okay. Say hi sir. Ayun, hatol nga is overhaul daw, pero ang naging problema is gasolina lang pala. Kaya daw pala loss compression na, overhaul na. Samantalang kakatap overhaul lang. Ayan ang naging okay na. Wala naman naging pinapainit-init ko lang sir para mas malaman natin yung idling nya. Kasi pag cold start hindi mo matitimpla ang minor nun eh. Tester yung pang buksan mo yan. Wala dito. Ayan. Titimplahin natin yung minor.